programang para sa inyo ang CMD Kalusugan at Kabuhayan. Hatid sa inyo ng MW Marketing, CMD Trace Mineral Drops at ng Health Code International Corporation. Makakapanood nito yung lahat mga followers natin sa ating programa, and of course sa lahat ng makakapanood nito sa Facebook. Andito ulit tayo sa ating programa HCI-CMD Kalusugan at Kabuhayan. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939 9040717, at tayo po ay mapapakinggan din itong programa natin sa 104.9 radyo natin, Calbayog City sa 98.5, OKFM Daet Camarines Norte, sa 100.5 Cool Radio Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin Paracale, DYME in Masbate, and of course dito sa DZGB Legazpi. So andito ulit tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kung may mga tanong, eto uli yung aking text hotline. I-text lang edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline 0939 9040717, 0939 9040717. Hello kay Ma'am Floriden Kalimlim. Nakita ko rin si Ma'am G Carson. Oo, kumusta na kayo Ma'am G? Opo, nabigay ko na sa yung office address natin sa area ng, ikaw ba yung nagtatanong? Sa area ng Tacloban City. Okay? So, calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. That's really a perfect combination. Tried and tested na po sa iba-ibang problema sa kalusugan. Okay, at kung magtatanong, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kung healthy ang pamilya, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, huwag basta-basta tanggalin, because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basta-basta nagkakasakit. At good news, ngayon na nandyan ang COVID-19, mas mabilis ang recovery ng mga taong nahagip ng COVID-19. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 9040717, 0939 9040717. Yan po ang ating text hotline. And of course, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan, kasama syempre ang kabuhayan. Opo, dito sa atin marami nag-join dahil may mga sakit nang na-prove na maganda talaga yung ating produkto, lalo na yung ating Power Trio, nag-share sa mga tao at inaral din the business side of Health Code International. Kaya naman marami na ngayon ordinary people now earning extraordinary income. O ano, gusto nyo rin ba? Aralin nyo lang. Dahil kami po, kami dito sa Health Code, nang nag-COVID, syempre grabe yung takot namin. Paano na tayo? Paano na tayo? Pero alam nyo po, dahil marami na pala na mga tao natuto mag-invest on health, talagang hindi talaga tayo nahirapan dahil yung mga tao ay binabalik-balikan yung ating product. Kaya doon sa mga distributor natin, nako, share the product. Share the opportunity. Magkatulungan tayo para marami po ang
gumanda ang health. Tandaan, with COVID-19, ito ay labanan talaga ng immune system. Pag bagsak ang iyong immune system at ikaw ay nahagip ng COVID-19, delikado po talaga, okay? So, eto ngayon may nire-ready ako dito na testimony kasi medyo yun ng aking boses. Bubusugin ko kayo ng mga kwento ng kagalingan, paano sila natulungan ng ating product. Sunod-sunod po ito para naman marami kasi naghahanga din na sana makapakinig ng mga kwento na iba-iba paano nakakatulong yung ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, andito pa rin ako sa Cloud9 in Antipolo City. Ito ngayon mismo sa harapan ko, isang doktor na power talaga. Nung nakilala niya ang ating HCI products ay ano ba talaga ngayon ay nandito na siya ngayon. Good morning, doktora. Magpakilala ka po kasi maririnig to sa Bicol. Oo, sa mga anong magandang nakita mo dito at experience ng iyong grupo sa mga produkto ni Health Code International. So, pangalan po muna po. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako si Dr. Linda Figueroa. The very reason why I joined HCI because of the products. Nung una, ayaw kong maniwala kasi namamaga yung 2 pa ako dahil na-sprain ako from Mindoro. Then there was this someone who told me, Doktora, applyan mo lang yun, tanggal yan. So, syempre tayo, why don't we try kung yan ang makakatulong? Yan. So I did exactly what he said. And just after 2 days, I'm able to walk. In fact, I went to HCI with a crane actually. Naka-crane pa ako and then all of a sudden, the following day when I went back, ay wala nang tungkod si Doktora. Yes, salamat na maigi sa inyong CMD. And then the newest one that I wish to share with you ay yung aking pasyente na may cancer. Yan. Actually, having cancer, everybody would say, wala na yan, even if you undergo chemotherapy, etc., etc. Normally yan, it's the end of the road. But nevertheless, pag may tiwala kayo sa produkto nyo at lalong alam nyo na higit sa lahat epektibo, then do it. Wala pong mawawala. Just remember, when someone has cancer, change ang lifestyle, completely change lifestyle. Palitan po lahat yung mga alisin ang ice cream, ang donut, ang lahat yan, asukal na puti, alisin yan, yung mga betchin, yung mga cubes, yung magic sarap. Sorry for that, yung mga branded na yan. No coffee, no soft drinks, nothing except water with CMD. Ang pinakamaganda pag ganyan na, yung CMD ninyo, ilagay nyo sa lukewarm water. Mas effective po pag nasa warm water ang CMD before you take it. And then, applyan kung asan yung bukol. And then, the 20-20 drops, 20 in the morning, sa tanghali, 20 rin sa gabi. And every time you take water, apart from the 3 glasses in a day with 20 drops, you put at least 10 drops pa. Tapos, coupled with CBF, 3 times a day na 15, 15, 15. Yan. No preservatives, no additives. All of those. Walang seafoods and fish. Sana po ay may kaliskis. Alright? Yan po ang pinakamadali. Kung sa mga rayu-rayuma, all you need to do, just take it regularly, 10 drops, and then just apply to the affected area. And it's already over the, the rayuma. Ang pinakamahirap lang po talagang i-handle is cancer of the lungs and cancer of the colon. But I have one cancer of the colon. Lumabas po mismo yung bukol from the colon. You know what I did? Yes, you know what I did? Sa gabi po, 30 drops sa gabi of CMD. And then, 20 na CBF sa gabi. Tapos, ang pinaka-juice niya yung ating SJ5. Ang bilis. Una, lalabas, mga dugo-dugo muna. And then, mga nana, mga lamad-lamad. And then, ultimately, yung bukol. And she's now recuperating. She could walk again. Yan. Thank you, HCI. So, ayan, yan mismo ay isang doktor na ngayon in love na sa mga produkto ni Health Code International. Doktora, maraming salamat. Kunin ko uli ang full name mo.
Doktora Linda Figueroa, Anong area niya, ma'am? Mindoro. Stockist na po kayo? I have two stockists already. Ako kasi stockist ko, mobile ako. I am not in one place. I go around, so I bring with me the products. Yeah, pinayagan naman ako. Ayan, thank you very much, Doktora. Good luck sa grupo mo po. Thank you so much po. Ayan, ay grabe talaga ang ginagawa ng ating pranda. Kaya madalas sabihin ng iyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? Tried and tested. Kailangan lang talagang masubukan para mapatunayan. So ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At eto ha, inanap ko uli ito. Mga maiksi na kwento pero super gagaling po na kanilang experience sa paggamit ng ating produkto. Ito pakinggan uli natin ha. Oo, para medyo malesen. Malesen yung pagsasalita ko. Pakinggan na lang muna natin to. Nakinig ako sa radyo. May ano po kasi kami yung grupo namin kay Eli Soriano. Nakikinig po ako. Minsan nahulog po yung cellphone. Bigla ko pong narinig si Ma'am Melinda na gusto mo pang gumaling, sabi niya. Pumunta po ako ni Gaspi, kahit naiilo ako. Ninenervous ako, nanginginig ako sa bus. Todo-todong pawis ko po. Grabe, talagang ako nakapunta sa kanila. Nung pagpunta ko sa kanila, sabi ni Sir, ilang taon ka na kanya? 38 ako. Tinignan na ako, parang 53 na daw ako. Ang itsura ko nung may sakit ako. Sabi ko, bumili po ako ng CMD. 3 days pa lang po, naalis ang nervous ko, napunang sa ko. Kaya nagpapasalamat po ako sa CMD. 3 days lang po. Aanin mo po yung pera kung may sakit ka naman. Hindi ka masaya. Kahit wala ka pera, wala ka lang sakit. Okay lang po. At least. Kaya nga po sabi ni Ma'am Melinda, pag meron kang CMD, parang may buti ka sa bahay. May sakit ka sa ngipin, tatlong patak lang, maalis. May sakit ka sa ulo, inom ka lang na CMD, maalis. Kaya yun lang po. Pero teka muna Sir Roland, kasi minsan tinitext mo sa akin nang dahil na desperate ka sa iyong mga karamdaman, ano mga yung gusto mong gawin na sana noon? Akala mo wala ka ng pag-asa. Magpapakamatay na lang po. Pero yan, ngayon gusto mo pa magpakamatay? Ay, hindi po, masarap po palang mabuhay. Ayan, palakpakan natin si Sir Roland. Ayan, diba? Grabe, Oo, mga taong desperado, nagdasal. Oo, buti na lang nung after sila nagdadasal, ay napakinggan yung ating program. Kaya kahit sa mga listeners natin, kahit na magasgas yung aking boses, oo, sa pagsalita, sa pagkwento sa inyo, ang importante ay makatulong tayo. O, binabalikan ko itong mga yung mga natin before, ha? Pakinggan natin to. Nakakamiss itong doktor na to. Habang kaya pa ng ating oras, ha? Pakinggan po muna natin yung interview na ginawa ko kay Dr. Lilibet Ocampo. Pakinggan po natin. So, isa pa dito ang kasama namin dito sa Indonesia. Siyempre, ang minahal natin dyan na si Dr. Lilibet Ocampo ay isa sa mga matatinding dahilan kung bakit nakilala sa Bicol ang ating HCI-CMD. Kasama ko siya dito ngayon sa Indonesia. Good morning, Doktora. Alam ko, namimiss ka na rin ng mga taga Bicol and hopefully one day ay mabisita mo rin kami. Gusto ko namin makita uli doon at maumarap ka sa mga tao doon. So, gusto ko uli anong mga dagdag na experience mo, Doktora, sa paggamit ng ating HCI products? Kasi hindi lang CMD, no? At saka anong message mo sa mga taga Bicol? Hello, Ma'am Mel. Kumusta na po? Kumusta po ang mga taga Bicol? Sana naman nasa mabuti po kayong kalagayan. Namimiss ko na po ang Bicol, kaya siguro naman one of these days, makakarating po ulit ako dyan sa inyo. At
tulad ho ng sabi ni Ma'am Mel, marami po tayo mga bagong produkto, katulad po yung ating Supreme Juice. Alam ho ba ninyo ang ating Supreme Juice ay 100% natural. Wala po siyang mga preservatives at napaka-powerful po yung ating 5 prutas na included sa ating Supreme Juice. Napansin po namin na lahat ng mga bata na nabibigyan ng Supreme Juice ng kanilang mga nanay ay bihira po silang magkasakit o hindi talaga nagkakasakit. Pangalawa, yung napansin ng mga nanay sa school-age children, mas maganda ang memorya, mas matalino ang mga bata. Napansin po ng mga nanay yan. At sana po sa mga nanay, huwag po magpainom ng soft drinks o kaya ng mga inumin na may mga preservative. May mga Tetra Paks po kasi o yung mga powder juices na nahahaluan talaga ng ating mga preservatives at hindi ho maganda sa kalusugan ng mga bata. So, painumin po, ugaliing painumin ng ating Supreme Juice kahit 2 beses sa isang araw. Pangalawa po yung ating Aloria products, lalong-lalo na po yung ating Aloria soap. Napakaganda po ng feedback galing sa ating mga pasyente, ultimong mga may psoriasis, mga may eczema, yung ating mga burn cases, mga may pimples po dyan. Kung may mga apo kayo, may mga anak kayo na saksakan ng dami ng mga pimples, subukan po natin ang ating Aloria products, lalong-lalo na po yung ating sabon. At sa mga may freckles naman sa pekas, yung ating Aloria facial cream. And of course, yung ating Aloria lotion, especially sa mga may mga dryness po ng skin o may mga allergies, napakaganda. At of course, yung ating very promising na product po yung ating CBF, ang ating Cell Bio Food. Sa mga mahilig po kumuha or mag-take in ng ating vitamins, if you want natural, kung gusto po ninyong natural na vitamina at almost 100% ang digestible property at absorbable property, ang CBF po, alam ba ninyo, isipin nyo kahit anong klaseng vitamina, maiisip nyo except vitamin D, nasa atin pong CBF. At napakataas ng kanyang protein content. Ito po ang protina na kailangan ng ating katawan mula utak, yung ating nerve cells sa ating utak, lahat ng ating mga muscles, ultimo yung ating DNA sa ating mga cells. Importante po ang protina. Kaya kung mapapansin nyo, personally nagamit ko po nakita ko ang bisa ng ating Cell Bio Food, pamamagitan po ng pagtakbo ng 18 kilometers. Walang pain, walang kirot sa mga kasukasuan, walang kirot or pamamaga sa muscles, tsaka hindi mo ramdam ang pagod, pati yung mga dating makirot na mga dulo ng aking mga paa na wala po lahat. And of course, yung pag-akyat namin ng Mount Pulag, ito po yung second highest na bundok sa buong Pilipinas. Kasama ko po ang batchmate nung high school. Nakatungkod po silang umakyat at hirap na hirap. Isang oras na po kami nag-aantay sa tuktok ng bundok, ay halos hindi po sila makaakyat sa peak ng ating Mount Pulag. Pero kami, komportable. Nung gabing yon, ine-expect ko po na masakit ang buong katawan, masakit ang mga joints. Wala pong kirot hanggang sa pag-uwi. Kaya napakagandang subukan po ninyo, especially sa mga diabetics na may peripheral neuritis, yung may pamamanhid ng mga dulo ng kanilang mga daliri sa kamay at saka sa paa. Meron hong property kasi ang Cell Bio Food na kaya po niyang i-regenerate. Kung na-damage ang inyong mga ugat, kaya po niyang buhayin, kaya niyang gisingin ulit yung mga ugat na namamatay na o hindi na po nagfa-function. Ganun po kaganda yung ating produkto. So, very proud po tayo dun sa ating lahat na produkto po. Lalo-lalo na po yung BioNutri. Sa lahat po ng mga nagtatanim, gamitin po ang BioNutri. Napaka-bisa na pagbalik ng minerals na nawawala sa ating mga kalupaan. Pwede hong gamitin as soil conditioner or foliar spray po sa kanilang mga dahon. Nasubukan ko po yan dahil nagsanla po sa akin ng isang 1.2 hectare na lupa at ginamit ko po sa pagtatanim ng palay. Sa 1.2 hectare nakaani po ako ng 202 kavans, averaging 52 kilos per kavan. At yung aking mga kapitbahay po na mga magsasaka na nagtanim sa 1.4 hectare, karamihan po sa kanila, yung isang kapitbahay ko 98 kavans lang po ang kanyang naani. Kung makikita nyo,
doble po yung ani. Ha? Kung gusto ho ninyo madoble yung inyong mga ani, gumamit po tayo ng natural na paraan. Lalong-lalo na ang programa po ng ating gobyerno ngayon, sinusulong po ang organic farming at napakabisa. Siguro kung lahat po ng ating magsasaka nagtatanim, gumamit ng BioNutri, balang araw siguro wala na tayong mga sakit, at saka mababawasan na rin ang paggamit ng CMD. Sana po matutunan po nating lahat ibalik ang mga minerals sa ating mga kinakain, ibalik ang sustansya ng ating mga gulay, ang ating kanin, yung ating mga prutas, para naman wala ho tayong magiging sakit. So Ma'am Mel, iniimbitahan ko po ang lahat ng taga Bicol gumamit ng ating mga produkto. Nanggaling po ako sa Utah, USA. Pinakita ho sa akin yung proseso ng ating pagbobote po ng CMD, HCI-CMD, at ginagaransya ko po sa inyo na mas maganda po ngayon ang ating pagproseso, 100% natural, mas bawas pa po ang sodium content ng ating CMD, at yung ating magnesium content mas mataas, at may naidagdag po na proseso ang tinatawag na pasteurization. Ito po isang proseso kung saan tatanggalin ni isang mikrobyo, ni isang microorganism mamamatay. So garantisado po na walang mikrobyong tutubo sa ating produktong CMD. So nakita ko kung saan yung ating mga ponds, kung saan po nakukuha yung ating CMD. Nakita ko kung saan binobote yung ating produkto. At yung mga paninira po ng ibang kumpanya o ng ibang produkto na sinasabi, yung atin po hindi food grade. Ginagaranti ako sa inyong lahat na ang ating HCI-CMD para sa tao. At napaka-healthy niya, at sinisigurado ko po walang masamang epekto sa ating kalusugan. So bayaan nyo lang po yung mga naninira po sa ating mga produkto. Siguro po hirap lang po silang mag-promote ng kanilang produkto. Kaya po wala ho silang maisip gawin kundi siraan po tayo. Pero sa atin po naman, ang gawain lang po natin, ipaalam kung ano po ang totoong epekto, totoong kagandahan ng ating produkto. Hindi po tayo naninira. Bayaan na lang po ninyo sila na gawin kung kanilang mga gusto. Sa atin po lamang, ang ating mission po ipahayag sa buong Pilipinas, sa buong mundo kung ano po ang kahalagahan ng mga produkto ng HCI. Napakabait po ng ating chairman, si Sir Edward Leong. Napakabuti po ng kanyang kalooban. Kahit ano pong gawin ninyo, hindi po matitinag ang ating boss, hindi po matitinag ang ating kumpanya. 9 na taon na po natin sa kumpanyang ito, at kahit minsan po, wala po akong nakitang Ayan, putulin na natin. Actually, hindi lang tayo 9 years, 17 years na po. Ayun kasi itong naririnig natin, si Dr. Lilibat Ocampo, ay siya yung dati umiikot para mag-conduct ng mga health symposium. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 9040-717, 0939 9040-717. So, dito na muna tayo sa ating mga outlet natin para sa mga listeners sa area ng Calbayog City. Hanapin lang HCI-CMD Center at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City. Malapit sa Silmar Pharmacy, harapan ng Christian Gift Shop. Okay? Ang importante, kung doon sa mga interesado, kailangan lang makuha nyo yung aking text hotline para kung may gusto kayong iklaro, pwede kayo mag-text sa akin. It's 0939 9040-717, 0939-904-0717. Of course, sa area ng Masbate, hanapin lang sa CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City, harapan ng Bangko de Oro. Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Ma'am Gina Midalia, San Fernando, Ticao Island. So dito na tayo sa mga listeners natin sa area ng Camarines Norte. Hanapin lang HCI-CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lude, near Casorog
Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, malapit sa beside pala, Lisaso Hospital. Sa Diegolinia Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Jusals Garden and Tourist Inn. Corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion Sur, Paracale. Of course, area ng Camarines Sur, Katisasil, Binanuahan, Karamoan, Camsur. Sa 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City, Panday Street, Goa, Camarines Sur. Mr. Pedro Villanueva sa Mambolo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Dur 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. At top, JC Marketing. Sa LNL Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhoy, Camarines Sur. Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera Catanduanes, si Stockist Center po yan, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Sorsogon, hanapin lang po HCI-CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balogos, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Orlazo, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Wenelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Comadgad Casillas Sorsogon, Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. So, First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Caticredo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalyor, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Centerpoint Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City, Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City, Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City, Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware. Sa area ng 2nd District of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Albay. Toy Dahak, Toy Jan, General Merchandise, Purok 3, Itba, Manito, Albay. Of course, yung aking center. Sa second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Atap Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket, Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawad 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi City, Lisa Longasa, Bangkirohan, Legazpi City. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dap-Dap, Pilar, Sorsogon. Dito sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardenia, Sardinas stored beside LBC Office, sentro ng Ginobatan. Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susie Dizon, care of Uchapayu Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At sa second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi. CMD Center at second floor,
Kililan Building, San Jose Street, Tunaw, Ligao City, beside PNB Ligao. CMD Office at Liantos Building, Purok Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piudoran, Albay. Lorly Rafael, Travisya, Ginubatan, Albay. Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Pulangi. Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. Okay, so ayan, ubos na yung ating oras. Kung may mga tanong, eto uli yung aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. So, hello po uli sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live at sa mga listeners natin saan man kayong radio nakikinig. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.